So yun mga kanatoy, no, welcome po sa ating vlog. At magbibigay lang po tayo ng konting tips, no, para sa kaibigan natin. So yung topic natin ngayong araw ay about po sa fuel system, no, kasi meron pong kaibigan na nag-message po sa akin kanina, no, na nagtatanong na, boss, sir, bakit po ba sir kapag umaga hard starting po yung sasakyan ko? At saka kahit hapon po, no, kapag nakapark po ako mga 30 minutes, no, 30 minutes up or less than, minsan nasa 20 minutes lang po, hard starting na po yung sasakyan ko. Nakakailang click na po ako. Sobra na po sa 3 beses na ako mag-click, no, sa ignition, hindi pa rin po nagsa-start yung ating sasakyan. So, boss, baka ito na po yung tips, no? Ito na po yung solusyon sa inyong problema at sana makapanood ko pa po nito. Ito po yung tinatawag nating fuel pressure regulator. So kung napapansin nyo po, small object lang po talaga, no? Pero ito po ay importante po, no, sa ating fuel system. So yung trabaho po ng fuel pressure regulator, simple lang naman po. Siya lang naman po yung nag-hold ng pressure galing po sa gallery, no, na binobomba po ng ating fuel pump motor. Kasi dito mga kanatoys, merong pressure sa taas ng pressure regulator. So kapag brittle na po yung ating o-ring, no, hindi na po yan makaka-hold ng pressure. So nagre-release po yung mga fuel na galing na po sa fuel gallery, no. Syempre kapag nag-release po yung fuel, mawawala po yung pressure, no. Kapag nag-click po kayo nag-start na po kayo ng inyong sasakyan, malileser na po yung pressure. So maghihintay na po tayo ng ilang click para makatrabaho ulit po yung fuel pump motor. At saka mabubuo po kung ilang pressure kasi may standard pressure po yung sasakyan, no. Kung ilang pressure po ba makakaandar yung sasakyan. So yan mga kanatoys, no, ito po yung trabaho ng fuel pressure regulator. Naman din po natin yan mga kanatoys, no, pag nagre-release po ng pressure. Kasi may ginagamit po tayo dyan na special tools, no. Special tools po tayong ginagamit dyan. Yan po ay tinatawag na fuel pressure gauge, no. So i-perform po natin yan, ilalagay po natin yan sa fuel gallery, tsaka papaanda rin po yung sasakyan. So after magpaanda ng sasakyan, kahit mga 2 minutes, nakacirculate na po o nakabomba na po yung ating motor, no, fuel pump motor. So ignition off po natin at titignan po natin sa gauge kung bumababa ba yung pressure, no. Kapag bumababa po yung pressure, meaning nagre-release po yung fuel pressure sa ating mga fuel pressure regulator. So mga kanatoys, sana nakatulungan ko, no, kahit konti, nakabigay tayo ng konting tips sa mga tropa nating mekaniko, no, saka sa mga may mga bagong sasakyan dyan, no. Konting tips lang po mga boss. Saka kung gusto niyo po yung ating mga video, pwede niyo pong i-share, no, sa mga kaibigan nyo para din makatulong, no. Saka boss, salamat, no, sa abang po sa ating vlog at hanggang sa muli po. Sana makabigay pa po ko at makatulong pa ko sa inyo. So mga kanatoy, see you to next vlog na lang. Salamat.